May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Saan ka natatawa? So, nakapokus pala kayo dun sa bata kaysa dun sa ano. So, dapat ganun. Hindi yung parang ganun. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Ng ating kabisyo na si MJ. Si MJ na dinligan pero hindi pinanindigan ni Kael. But the good thing is meron na siyang asawa na afam na masaya siyang dinidiligan. Siya. I think all the time. Kaya nga sabi niya, alam mo Kael, hindi ka kawalan. Oh. Ganun dapat talaga mindset. Kapag nagkaroon ka ng ex, sabihin mo talaga na hindi siya kawalan. Kumbaga, gamitin mo yung dating tagline ni Nicole Riala, maglaway kayo ngayon. Oh. Minahal kita noon, maglaway ka ngayon. Ganun. So ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc Yorje. Hi DJ Rocky, matagal din akong hindi naka-comment. Busy sa buhay. Nakahanap din ng time kahit paano. Para kay MJ, sana masaya ka na sa husband mong afam. Sana hindi lang dilig ang natatanggap mo sa kanya, kundi pati na rin kaligayahan at pera. Sana makaranas ka ng dileg sa winter, spring, summer, and fall. Oy! You've got a friend lang yan ha. Winter, spring, summer, fall. Oy, gusto ng dilig yan. Ay, iba pala yun. Okay. Enjoy your new flame with your new husband. Shoutout po sa Team RT na nasa booth ngayon. Aris Getio, Kuya Arbs, Ayata andyan. And miss ko na rin kayo guys. Thank you so much, DJ Rocky. Thank you, Doc RJ. Eto pa sabi dito ni Kevin Luby. Wala akong naintindihan DJ Rocky. Lasing ako, driving pa. In fairness naman sa'yo, Kelvin nakapag-type ka pa talaga ng comment mo ha. Para sabihin sa amin na lasing ka tapos driving ka. Pahanap nyo nga yan si Kelvin Luby ng matikitan. Driving under the influence of alcohol. Bawal yung ganun. Lalo na kapag halata. Charot! Inarat! Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Baka kasi kinulang sa shower kaya hindi pinanindigan. Usapang petsay na naman kasi. Lesson learned, huwag magpadilig kung walang purpose na aanihin. Baka iba ang aani. Eto pa sabi ni JP Babasa. Hi DJ Rocky, bastang masasabi ko lang ay ganito. Pabati po sa mga tropa na nandyan sa booth. Nandyan ako kahapon, switch sked lang. Medyo busy kanina. Ingat guys sa pag-uwi at maulan. Mabuhay ang Team Rocketeers. Thank you. Ito pa sabi ng ating kabisyo na ekspertong si Brian Mariano. Para kay MJ at sa iba pang halaman na natutuyuan, pag-usapan natin yung biology. Tayo ay mag-aaral ng botany yung... Okay. Kapag gusto nyo na maging sariwa ang iyong petchay at mani,
lagyan nyo ng fertilizer. Yung brand mismo, yung feminine wash. Para mas nariwa at mas masarap ang pechay at maninyo. Masasarap ang kakain at didila dyan. Hanapin nyo yung buto ng pechay. Yung letter G, tsaka yung spotted. Naglalaway yan, promise, yung pechay na yan. Basang-basa na. Pati rin sa talong. Lagyan nyo yung food supplement para lalong tumigas yung talong nila. Lalo na kapag inulam yung pechay at talong, mas sarap pa ang init na nararamdaman. Lalabas pa yung katas ng talong. Diba? Educational yung advice ko, no? Biology lesson. So, good luck sa magtatanim at mag-harvest ng pechay, mani at talong. Yung pechay nyo, laging basa na yan, promise. Yun ang DJ Rocky, salamat! Biology. Yun yung lesson ni Brian Mariano. Hindi biology It's biology. Kaloka tong si Brian Mariano, no? In-inform pa tayo, in-educate pa tayo tungkol sa ganon. Ngayon ko na-realize ngayon ko na nalaman na ang fertilizer pala, feminine wash. Akala ko ang fertilizer, yun yung parang good item. Di ba ganun yung mga itsura ng mga fertilizer? Yung parang whitish na parang kumikinta, parang asin yung dating, di ba? Nakaripak. Tapos nakaripak siya. Tapos ngayon pala, yung feminine wash pala. Ako sa inyo. But anyway, meron po tayong mga eksperto na bumisita sa atin dito sa loob ng booth para makapagbigay ng kanilang ekspertong opinyon tungkol sa mga pinagdaanan ng ating SPG Secret File Center na si MJ. Makakausap po natin ngayon ang teacher nating magaling magturo. Magaling. Mark Joseph Gerio. What can you say, Prof? Yun. So, dagdag ko lang din doon, no? So, ewan ko na kung biology yung tinuturo niya, pero parang botany yung botany yung reference niya, no? Botany, no? So comment ko lang din doon, no? So, iba talaga humagod yung hardinero, no? Iba humagod ang hardinero, talagang kalaykay ube, no? Kalaykay ube, oo. Yung mga kilala kasi ang mga hardinero, lulupit talaga. Talaga? Magaling talaga? Humagod talaga. Yung mga kalaykay? Uy, kinakalaykay talaga. Ay, di kaya nanunuot dun sa mga kuko nila yung kadumihan? Yung lalo ko yun, may lupa-lupa pa. May lupa-lupa pa? Nandun yung fertilizer. Yak, kadire! Eh, di ba minsan yung pataba ng lupa, ano yan? Yung mga mga ipot? Yung mga yung mga decompose na di ba? Oo. So may kilala ka na hardinero? Actually, meron. Ikaw ba, naging hardinero ka na minsan? Kumakalkal? Kumakalkal? Kumakalkal o kumakalaykay? Both. Mag-both. Magkaiba yun yung kumakalaykay sa kumakalkal. Oo. So anong mas malakas doon na ginagawa mo? Kumakalkal na paglalagyan yung pagtataniman. Pagtataniman. Tapos kakalaykayin mo ng konti. Diba? Tama ba yung kalaykay? Ito yung parang, wait lang i-explain lang natin sa kanila. Yung para sa mga kabisyo nating Gen Z dyan na hindi alam yung kalaykay Yung kalaykay ay parang fork, diba? Na pinalaki. Rake in English. Kumbaga, sa akin kasi naisip ko fork diba? Parang tinidor na pinalaki. Diba? So, napabaligtad. Diba? So, in English, ang kalaykay ay? Rake. Rake. Okay, continue. Okay, so yun nga, pag kumalkal ka ng tataniman, syempre kakalaykayin mo rin yun. Diba? So, in case iba talaga sa mga hardinero pag kumayod diba? So, talagang kayod, malalaki katawan niya mga yan kasi sanay magtabas. Magtabas yan. Talagang tabas lahat. Talaga. Harvest lahat. Kaya din ba nilang tabasin yung dun sa baba? Ay, kaya yun. Actually nga,
Hindi, actually yan, hindi nila inaano yan. Hinahawi lang nila yan, ginagano lang nila. Hinahawi lang yun. Hindi sila mismo yung magtatabas nung sa babae. Hahawiin lang nila yan. Hahawiin. Tapos hanapin nila yung kuweba papasok dun. Nakikita nila agad Yun yun. ang challenge dun eh. Kaya nga hardinero talaga ang magaling. Kasi nga, hinahawi lang nila yung mga masusukal na ano. Yung parte ng gubat. Masusukal na gubat. Inaano lang nila yun, hinahawi lang nila. Ang galing naman. Buti wala mga peste dun sa gubat. Minsan minsan pagka talagang wala talaga, minsan may kuto. May kuto. Minsan nga may nagtatayong bayawak. Ganun. Bayawak. Grabe yung kuto tsaka bayawak ah. May bayawak. Gugulatin kayo, bayawak. Bayawak talaga. Pero Oo. ang isang hardinero, gaano ba kadalas dapat yung pagme-maintain ng kanyang hardin? Actually, ang mga hardinero talaga is supposedly mga minsan 12 hours yung mga yan. Palitan yan, minsan may kapalitan. Pero mostly 12 hours lang kasi wala namang nga sa gabi. O shifting. Shifting. sila. Shifting Pero sila. siyempre gabi wala ka nang i-hard. Iba na Siyempre, magagalit ako kung ako yung hardinero, Oo. tapos ako yung nag-aalaga dun sa halaman, tapos biglang iba yung gagalaw. Ay, di, pwede. Parang ayoko ng ganun. Pwede rin siya lang mag-isa. Kung baga sa pang-umaga, Yun yung shift talaga niya na mag-hardin siya. Tapos paggabi, iba na yung kahit yun yung nag-hardin niya. Diba? Iba na yung tinatabas niya. Iba na yung tinatabas Oo. paggabi. Ganun yung mga Mga ng hardinero. Hindi ko sinasabi lahat ng hardinero, ganun na. Mostly lang. Oo, okay. di nila lahat. Yung mga landscaper, anong pinagkaiba ng hardinero sa landscaper? Parehas lang ba yun? Gardener sa Actually, landscaper? Si landscapers kasi parang siya yung parang nagpapaganda ng mismong hardin. Mahilig sila sa bato. Mahilig sila sa bato. Oo. So yun yung gusto magbigay ng shape doon sa Yes. mismong hardin. Diba, yung mga kung anong gusto nila, kung parang design ng isang garden. Pero mas ano talaga. Pero parehas naman sila magaling talaga. Parehas magaling. Okay. Pero sa kwento natin ngayon, palagi niyo sino mas magaling, itong AFAM o itong Pinoy na naghardin o Actually, ito, nag-alaga comment ng hardin kay MJ. Kung comment ko kung sa galing, doon ako sa hardinero. Pero kung ganun no. Ano yan? Ano yung parang anong tawag dito sa ganitong okay sign? Ha? Financial. Financial sign. Siyempre, Akala ko okay sign kasi sa Okay, mga diver okay pag sign. okay sign, Okay. ibig sabihin Oo. okay lang ako. Ganyan. Financial, okay sign. Sipin mo, di ba? Saan siya napunta? US? Matik green card. Di ba? Green card. Kaching. Kaching-kaching. Green card agad. Di ba? Talaga napaganda pa yung napaganda pa yung Buhay niya. Buhay niya, oo. Pero baka maganda naman talaga yung yung binigay nitong buhay ng Actually. ex-US soldier. Yes, oo. Tsaka talagang ang benepisyo ng kung veteran pa, ex-soldier, no? So, retired soldier. So, malaki talaga yun. Malaki ang Bigayan nun. bigayan nun. Talaga, uniform personnel ganun talaga. Oo. Sa bagay. Parang for me, it's a tie. It's a tie. So, sa performance, iboboto ko kay hardinero. Pero sa Kay Kael. Sa benefits, dun okay. Yung kashing. Kay AFAM. AFAM, oo. Okay. Ito, itong mga nandito sa loob ng booth natin. Ayan. Sinong gusto magbigay ng kanilang opinion? Come on. Dali na, laban. Habang may oras pa tayo. May mga alay. Sige. Ayan, may first time tayong bisita na nandito sa loob ng booth natin. Ang pangalan niya, Bern. Okay? At tingnan natin kung merong mai-share sa atin si Bern. Bern, anong masasabi mo dito sa SPG Secret File natin since first time mong mapunta ng booth ngayon? Grabe yung kwento ni Ano yung grabe doon? caller nila. Yung switching niya from dun sa experience niya dun sa, tinry niya yung kababayan to, alam mo na, to international na. May international na yan. Tutok mo naman yung mic sa bibig mo sorry. para Ayan. Grabe siya. As in, Nabilib ka ba sa kanya? actually, yes. Yes, syempre. Kasi parang hindi naman siya parang gusto niya lang talaga ng more thrill. More thrill. Explore more. Ako naman iniisip ko kasi, since hindi na nga siya pinanindigan, diba? So, naghiwalay sila nung Kael, yung hardinero. So, anong gagawin niya, diba? Alam nga naman na pabayaan niya yung hardin niya na mabulok, diba? Oo naman. Siyempre, ang gagawin mo talaga, ikaw din mismo, gagawa ka ng paraan para maging maayos ang hardin mo.
Kasi nakaka-blooming yun. Ay, ikaw ba nagiging blooming kapag inayos mo yung hardin mo? Aba, pwede. Pati kasi yun, syempre girls tayo. Oo naman. Tsaka ayaw natin na makalat madumi, Ay, diba? hindi talaga pwede yun. Tsaka ayaw natin na nakakasalasok ng amoy. Ay, sobra. Oo, kung pwede nga lang maglagay kami ng albatros lagi sa hardin namin, gagawin namin, no? At saka yun yung natural na beauty secret ng mga babae. Totoo. Na meron tayong maayos at mabangong hardin. Ayan. Thank you so much, Bern. Ayan, baka meron ka pa last message para kay MJ na secret file sender natin. Good luck. So, mag-enjoy naman siya doon sa pinili niya. Since, ayun nga, money-wise, and then, syempre, yun din. Parang nandun na lahat, isang kababae na naman natin ang automatic. Oh, automatic. Thank you, So Bern. much. Ako naniniwala ako na isang kababayan na naman natin ang nagwagayway ng ating watawat. Diba? Bakit sinasabi ninyo na na dapat nakaka-proud na may AFAM tayo? Hindi, nakaka-proud tayo, 'di ba? Mismong mga Pinoy na bigla tayong, 'di ba, natipuhan din ng isang AFAM, 'di ba? Kumbaga ganun dapat ang mga mindset. Alagaan ng mabuti ang ating sarili, ganyan. Ako napaproud ako kay MJ kasi nung moment na nalaman niya na hindi siya paninindigan, talagang move on agad siya. At hindi siya nagpabaya ng sarili niya. Madalas 'di ba sa mga babae recently, yung mga iba nakikilala ko, napapabayaan yung sarili. Kapag iniwan ng jowa, kapag niloko ng jowa, kumbaga parang feeling nila, ang laki ng nawala sa kanila. Tatandaan ninyo, kapag merong nawala, ang ibig sabihin nun, may kumuha. Charot! And pag may nawala, merong darating na mas maganda. Yan, mas malaki pa. Ay! Na kaya kang alagaan at kaya kang panindigan. Yun talaga yung hahanapin mo sa buhay eh. Hindi lang yung kayang alagaan ka for a season, but all throughout your lives, maaalagaan ka. Dapat dun sa mga taong hindi lang nandyan sa season ng buhay mo na masaya ka. Dapat sa lahat ng season at pagkakataon sa buhay mo nandyan siya. Ganon. At dun mo malalaman kung sino talaga ang dapat magdilig sa'yo. Charot! Ay, sinong deserve ng hardin mo? Yan. Kanino ka magpapaalaga ng pechay na pwedeng gawing sinigang? Ano ba pwedeng gawin sa pechay? Nilaga. Pwedeng kalkalin. Pwede ding pechay na pinrito. Diba? Meron bang ganon? Crispy pechay. Masarap yun. Lalagyan ng harina. Bahala na kayo. O kaya lagyan mo lang ng toyo yung pechay. Masarap na yun. O kaya bagoong. Ay, nakasarap. Wow. Basta wag lang amoy bagoong. Yung ano. Charot! Wait, darot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama ngayon. Mamaya na po, susunod na ang Top Secrets. Rated SPG as in super pack ganun. So meaning kung ikaw ay medyo merong sikretong gustong ibahagi sa amin na mainit-init at higit sa lahat nakakapanabik, ito na ang pagkakataon mo para magbahagi sa amin ng inyong pinakatatagong sikreto. Abangan namin ang tawag mo. Tumawag ka lamang sa aming Viber line 0916-529-5595. Again, our Viber line is 0916-529-5595. Abangan ko ang tawag mo, kabisyo, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Pagner Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!